cloudy. It's gonna rain, I think. Gotta have a dose of our coffee. So we're heading to the hospital. Hospital day. Kinda bummed to realize na wala palang schedule for dermatology. So, nagpunta na lang kami sa grocery. So, outfit check muna tayo. And eto yung galing ng Jebs. So, let's hurry downstairs para hindi tayo maubusan ng mga grocery. But before anything else, maghulog muna tayo ng piso para sa ating push cart. Kailangan natin ng piso, guys. Kasi hindi natin makukuha yan. So, first thing na pinuntahan ni Rookie is yung food sample, tapos masarap naman daw nung tinanong ko siya. So, ang dami-dami nilang mga foods dito, pang party foods, kasi ang lalaki ng serving ng foods and so freaking delicious as well. Ayan yung mga eto yung mga favorite parts ko. Eto din, if you want something really healthy, only 666. Ang pangit ng presyo, 666. Ayan, this side is more on the healthier side. So, naibalik muna natin ang ating push cart para mabawi na natin ang ating piso. Yeah, di ba? Nung umpisa, pinakita ko sa inyo na kailangan natin maghulog ng piso. Yan, secure mo pa talaga, para mabawi mo talaga yung piso. Biglang sumakit din yung katawan ko, kaya nag-stop over muna ako dito sa massage chair nila, di ba? Libre lang naman, free sample ng massage chair. O, bongga. So, guys, ito lang pala talaga yung aming, pinuntahan doon sa Lupia. Ito talaga yung number 1 na priority namin, yung saging tsaka yung kamote. Ang laki ng kamote nila, di ba? And then finally time na mag-lunch, of course, coffee and then salad para maging healthy tayo. Tapos wow, ang sarap ng salad. So Joyful pala to. So may walang kamatayang favorite na stamina botadong, di ba? Charap. Then finish them off with Calpee's grape soda. Okay, bye.